Magandang araw sa lahat. I'll be sharing my ITX or small form factor build with you. We were initially thinking of getting a mid-tower or mini ATX, but the footprint on our available space is very limited. So we decided to go with a smaller build. For this build, we decided to get NZXT H1 case. ITX case siya, and it only measures 8 by 8 by 15 inches, which is ideal for our limited space. Nanood ako ng maraming video sa YouTube and mukha naman siyang madaling i-DIY. Toolless din yung pagbaklas sa kanya at may magnetic dust filter sa gilid, as you can see dito sa video natin. Yung mga kasama niyang accessories would be, of course, yung mga zip ties and screws, as well as SATA cables, power cables, and of course yung manual. May kasama na rin siyang all-in-one liquid cooler for the CPU, and then a 650 watts na power supply. For the motherboard, Asus ROG B460i yung ginamit natin. May kasamang Intel Core i7 na 10th gen for our CPU. First choice ko talaga was Ryzen 7, kaso walang available na motherboard para dito. So we went for the Intel build. So Team Blue tayo ngayon. So here's the i7. Yun lang yung kailangan natin, yung maliit lang na yun. Hindi na natin gagamitin yung CPU cooler niya kasi may kasama na yung case natin na AIO. So kailangan lang daw maging maingat sa paglalagay nito. Never touch the pins dun sa loob ng motherboard when installing it. Then yun na, tapos na. For the boot drive, we went with SSD drive, ADATA XPGSX82000 512GB para mabilis yung boot up natin. Since Intel yung socket natin, gamitin natin yung bracket na kasama sa case. So yung mga napanood kong build sa YouTube were all AMD builds, so medyo kabado tayo dito sa part na to kasi kukunti yung video sa napanood ko regarding this. Mount na natin sa case yung motherboard natin. So may kasamang 4 na screws yung case natin for mounting the motherboard to the case. Actually yun lang yung kasama niyang screws. Madali lang ikabit yung mga wires kasi pre-routed na siya, meaning halos malapit na siya doon sa pagkakabitan mo, doon sa motherboard mo. Naisip na ni NZXT yun. Tapos may kasama siyang velcro strips para sa cable management. So maayos yung pagkaka-wire mo doon sa loob ng case natin, so hindi makalat yung mga spaghetti. Fortunately for our motherboard, wala siyang USB Type-C front panel header. So hindi natin nagamit yung USB Type-C nung NZXT, so tinago na lang natin siya.
Our memory, ginamit natin dito is G.Skill Ripjaws, yung wala ng bling bling kasi hindi naman makikita sa labas. So 32 gig yung kinabit natin dito na DDR4. Nag-install din tayo ng supplemental na storage which is a 1 terabyte Seagate 2.5. Wala, kinabit ko to kanina bago ilagay yung memory. Ulit-ulit tayo ng wiring tuloy. So ikakabit na natin yung AIO natin. May pre-applied thermal paste na siya, so hindi na natin kailangan lagyan ng thermal paste yung CPU natin. Ay, nakalimutan ko ilagay yung washer pala. May washers pala siya dapat bago ilagay. Okay, take 2. Tapos na, pwede na natin isarado yung case. So all in all, mabilis lang siya ikabit. Actually, mas matagal pa yung pagbabasa ko ng manual kaysa dun sa pagkakabit ng actual na items. So ngayon, ikakabit na natin yung last part which is the GPU. For our GPU, we decided to go with Galax GTX1660 Super. Ito na yung isa sa pinaka-affordable na GPU. We did not opt for an RTX one kasi hindi naman tayo for heavy gaming. This is more of a productivity build. So ito na yung pinaka, in a way, bang for the buck na GPU. Medyo nahirapan din ako magkabit ito kasi may slot pala or na kailangan mong i-align doon sa dulo ng GPU para pumasok siya ng maayos. Then after that, tidy up na lang natin and then try na natin kung mag-boot siya. So, eto na yung finished product natin for our gaming EST productivity build and for our home study. Salamat sa panonood.